Fiesta. Saan tayo? Valdez Street and Makati Avenue. Wala na. Ano ba to? A-Venue. Ha? A-Venue. Dating building. Saan yung may mga barbecue pagkagabi? Doon sa parking lot mo. Food and entertainment serving you every day, 3 p.m. to 1 a.m. Sa gabi maganda to. Sarado pa. We are at the corner of Makati Avenue and Kalayaan Avenue. Gamgable. Hindi na. Nasa Ang kahabaan ng Makati Avenue. Sogo.
Burgos doon. Dito na ang piyesta. Sige. Gagi. Ako lang. Oo. Petron. We are at the corner of Makati Ave and Jupiter Street. Jupiter Street. Busy. Papuntang EDSA.